Hi guys! Welcome back to my channel! Nandito ako ngayon sa Pasignalan. Tapos may i-share ako sa inyo kung ano ang trabaho ko dati at bakit nagdesisyon ako mag-resign. Tapos umuwi ako sa aming bukid. Naging buhay bukid ang aking content. Ako po ay isang service crew ng hamburger stand. 2006 nag-umpisa doon sa Maynila. Pag-open ng 2007 ng branch nila sa Cebu, ako ang pinadala ng may-ari. Pag-open naman ng Bohol 2010, ako din ang pinadala ng may-ari. Ngayon po, doon sa Maynila, ang allowance ko, 120. Pagdating doon sa Cebu, ginawa nila na 140. Tapos pagdating naman sa Bohol, 140 din. Ang sahod po namin ay porsyentuhan po sa benta. Tapos, additional na lang po ang allowance. Kuta-kuta kasi yun. 5%, 7%, at saka 10%. Sa akin naman, kahit na hindi ko makuha ang quota, andyan pa rin yung allowance ko. Hindi mawawala yun. Pagdating naman ng 2016, dinagdagan nila ang allowance ko. Naging 200. Masaya ako kasi dinagdagan nila ang allowance ko. Ang namahana kasi sa Bohol, isang manager at saka isang supervisor. Pagdating ng 2017, kinuha nila ako bilang crew coordinator. Parang crew leader. Ngayon po, ang trabaho ko po bilang crew coordinator, hawak ko po ang 10 tindahan. Tapos, bawat tindahan, may mga tindahan na 3 ang trabahante, may mga tindahan na 2 ang trabahante. Yung 3 trabahante, nag 24 hours yun. Tapos yung 2 trabahante, hindi 24 hours yun. Tapos ako po ang gumawa ng schedule, ako ang maghanap ng trabahante kung sakaling may mag-absent, ako ang mag-monitor sa stock, ako ang magdisiplina sa mga trabahante, tapos cleanliness. Yun po ang trabaho ko. Sinulit ko po ang trabaho ko kasi mahal ko po ang trabaho ko. Tapos, kinuha nila ako bilang crew coordinator, hindi nila dinagdagan ang allowance ko. Additional man lang, hindi nila dinagdagan. Sabi ko sa kanila, ayaw ko. Kasi, walang additional na allowance. Tapos sabi ko, sakit-sakit lang sa ulo. 'Di ba? Kasi ang hirap talaga bilang crew coordinator. Tapos yung ugali ng mga trabahante. 'Di ba? Ang hirap-hirap. Kaya nga sabi ko, kahit man lang additional allowance, kahit kunti man lang bilang crew coordinator. Kaya tinanggihan ko 'yon pero pinilit nila. Syempre, nanghingi ako ng additional allowance kasi ang hirap ng trabaho ko. Ngayon po, hindi po nila ako dinagdagan ng allowance bilang crew coordinator. Tinanggap ko kahit na masakit sa kalooban ko. Pagdating ng 2019, ang hirap-hirap na ng buhay kasi pandemic na. Ang ginawa nila, tinanggal nila ako bilang crew coordinator. Hindi ako nila sinabihan, hindi nila ako tinitext, hindi nila ako tinawagan, hindi sila nag-inform sa akin na hindi na ako crew coordinator. Ang sakit ng ginawa nila sa akin. Yun. Sabi ko, trabaho lang tayo, walang personalan. Kung ano man ang mga mali ko, dapat kausapin ninyo ako. At sigurado ako na panindigan ko ang trabaho ko. Malinis ang trabaho ko. Wala akong ginawang mali. At 1,000% minahal ko ang mga trabahante ko. Minahal ko ang matindahan hawak ko. Minahal ko lahat kung ano man ang aking trabaho. Kasi doon ako nabuhay, doon ako nakatulong sa pamilya ko. Okay lang sana sa akin na hindi ninyo ako binigyan ng additional allowance. Basta, itinuring din ninyo ako ng tao. Hindi ninyo ako tinuring na parang ano-ano dyan. Anong ginawa nyo sa akin? Ha?
Kinuha ninyo ako bilang crew coordinator, walang additional allowance. Tapos tinanggal ninyo ako na hindi man lang ninyo ako kinausap. Tinanggal ninyo ako bilang crew coordinator. Masakit sa akin yun. Sabi ng manager, nasaktan ka? Bakit? Tinanggal ka ba namin? Hindi ninyo ako tinanggal, ma'am. Nasaktan ako kasi minahal ko ang trabaho ko. Napanindigan ko ang trabaho ko. Malinis at ginawa ko ng ayos. Nasaktan ako kasi sa ginawa ninyo. Hindi ninyo ako ini-inform. Sino bang hindi masaktan, ha? Crew coordinator ako, tapos bigla na lang kayo nagdala ng schedule na hindi ninyo ako kinausap? Tama ba yung ginawa ninyo sa akin? Hindi yun, ma'am. Kaya nga po, sabi ko, trabaho lang tayo, walang personalan. Hindi ako umabot ilang taon kung hindi ko pa mahal ang trabaho ko. 2006 hanggang 2019, mahal ko ang trabaho ko. Kasi doon ako nakatulong sa pamilya ko. Doon ako nakatulong sa mga kapatid ko. Doon ako nakatulong sa mama at lola ko. Pero anong ginawa ninyo sa akin, di ba? Ang sakit sa akin. Masakit na insulto ako sa ginawa ninyo. Kahit sino pa, ang ginawa ninyo sa akin, hindi inaayos ninyo lahat. Hindi maayos. Kinuha ninyo ako bilang crew coordinator. Hindi man lang ninyo dinagdagan ang allowance ko. Ang sa akin lang po, additional allowance bilang kinuha ninyo ako crew leader or crew coordinator. Ang sakit na insulto ako sa ginawa ninyo. Minahal ko ang trabaho ko. Hindi ako umabot ilang taon kung hindi ko pa mahal ang trabaho ko. Grabe, ang tindi ng ugali ninyo. Time pa yun. Pandemic yun, ha? Dapat sa atin, dapat ngayon ipairal natin ang pagmamahalan, ang pag-unawaan. Pero anong ginawa ninyo sa akin? Di ba? Makatarunganon ba na inyong gihimos ako, ha? Hindi lang yun ang ginawa nila sa akin. By March, nag-close kami. Bumalik naman kami by May. Ngayon po, pagbalik namin ng May, sa isang tindahan, 3 kami. Hindi na 24 hours. Ang pasok namin sa isang linggo, 2 araw lang. Kasi 3 kami. Tapos may isang trabahante, maging 3 ang pasok niya. Sa akin po, nag-boarding house po ako. May tubig at saka kuryente. Pagkain pa namin. Hindi sapat yun. Sinabihan ko po ang supervisor na ilipat ang isa sa kabilang tindahan kasi may tindahan na bakante. Kinausap ko siya kasi alam ko talaga na hindi kaya. Hindi kaya yun kasi may pagkain pa kami. Boarding house, tubig at saka kuryente. Pamasahe pa pagkuha ng sahod. Gindolman to Tagbilaran. Yun. Tapos sinabihan ko ang supervisor na ilipat ang isa sa amin. Or ako ang ilipat sa kabilang tindahan kasi may bakante. Ang ginawa ng supervisor, yung bakanting tindahan, pinustingan niya ng bagong trabahante. Ang nilagay niya doon, bagong trabahante. Kami sa isang tindahan, 3 kami, hindi kami ginalaw. So sa atin pa, dedma. Dedma ang request ko. Hindi naman sa ganun na nanlalamang ako sa kapwa ko trabahante. Kasi 3 kami. Ang sa akin lang naman, humingi ako ng favor kasi may bakante doon sa kabila. Pinansin ba ang request ko? Hindi pinansin ang request ko. Nagtiis ako by June, July, sinabihan ko na naman siya,
Tinitext ko siya, "Sir, kung hindi ako malipat nito, baka maubos lahat ng mga gamit ko. Mabinta lang dahil sa boarding house at sa pagkain namin." May reply ba siya? Wala. Dumating naman ang August, September. Hindi pa rin. Tapos, pagdating ng October, nag-resign ako. Ayaw kong ipilit ang sarili ko sa mga taong walang respeto. Sa mga taong bastos. Anong ginawa nila sa akin? Enough na yun. Yung tinanggal nila ako bilang crew coordinator na hindi ako kinausap. Insulto sa akin yun. Bastos yun. Ang ginawa nila sa akin. O, trabahanti ako. Trabahanti kayo. Daig pa ang may-ari ninyo. Grabe ang lupit ninyo. Kaya nga naisip ko, ayaw kong ipilit ang sarili ko sa mga taong bastos. Sa mga taong ayaw na sa akin, ayaw kong ipilit ang sarili ko. Kaya yun, nagdesisyon ako na umuwi sa aming bukid. Tapos, nanalangin ako sa Panginoon na sana makaya ko lahat. Nanalangin ako sa Panginoon na sana ma-okay lahat. Kasi alam ko sa aming bukid kung anong sitwasyon. Alam ko sa aming bukid na hindi ko makaya. Alam ko sa aming bukid na ang hirap-hirap dito. Kaya nga minahal ko yung trabaho ko. Umabot na ako ng ilang taon. Minahal ko yung trabaho ko kasi alam ko na hindi ko kaya dito sa bukid. Minahal ko yung trabaho ko kasi ang hirap-hirap dito sa bukid. Minahal ko yung trabaho ko kasi doon ako nabuhay. Pero anong ginawa ninyo sa akin? Nag-resign ako, hindi ko ipilit ang sarili ko sa mga taong bastos kakaya ninyo. Hindi naman sa nagdrama ako. Yun ang mga pangyayari. Hindi ako mag-resign kung dinala pa nila ako ng maayos. Daig pa nila ang may-ari. Hindi ako mag-resign kasi mahal ko ang trabaho ko. Pero hindi ko na kaya ang ginawa nila sa akin. Nagpasalamat ako sa mga ginawa ninyo sa akin kasi nakauwi ako sa aming bukid. At ang dami palang nagmahal sa akin. Pero okay lang sa akin yun. Hindi ako nagtanim ng galit sa inyo. Kung ano man ginawa ninyo. Masaya ako sa ginawa ninyo. Kasi nakadesisyon akong umuwi. Kasi mayroon pa lang dito ang naghihintay sa akin. Ikumpara ko lang sa inyo, 2 lang kayo. Samantala ang nagmahal sa akin, marami sila. Kinaya ko lahat. Tiniis ko lahat kung ano man ang ginawa niyo sa akin. At hindi lang yun. Masaya ako. Masaya ako kasi ang dami nagmahal sa akin dito. Sa aming bukid. Yun po ang dahilan kung bakit po ako nag-resign. Kung bakit naging content ko ang buhay bukid. Pinakita ko po sa inyo kung ano ang mayroon ako. Kasi yun talaga ako. Yun talaga ang nasa amin. Masakit para sa akin pero nagpapasalamat ako na umabot ng ganito. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Andyan kayo lahat. Minahal ninyo ako. Sinusuportahan ninyo ako.
Hindi ako nagtanim ng galit sa kanilang dalawa. Nagpapasalamat ako sa kanila kasi yun ang ginawa nila sa akin. Yun po kung bakit nag-resign po ako sa trabaho ko.